Pinag-usapan sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan nitong Martes, Nobyembre 24, ang isyu ng magkakasunod na pamamaslang sa Surnang Palawan. Mariing kinundena ng mga board member ang pamamaril kay Kapitan Roderick Aperocho ng Barangay Malinaw, Nara, Attorney Eric Magkamit na tinambangan din sa Nara, empleyado ng Asia Brewery na binaril din sa Bataraza, at ang pamamaril sa Municipal Planning and Development Officer ng Rizal na si Engineer Gregorio Baluyot. Dapat walang puwang yung karahasan sa pamumuhay ng ating mga kababayang Palawenyo, at higit sa lahat, yung komunidad natin ay dapat manatiling mapayapa at matiwasay, kasi hindi natin makukuha yung pagnanais natin na umunlad kung walang kapayapaan at walang kaayusan. So, itong mga pangyayaring ito ay talagang tinututulan natin. Pero naniniwala umano si Board Member Maminta na posibleng isolated lamang din ang mga nangyari, pero hindi umano ito dapat baliwalain. Katulad ng sinabi ng ating Provincial Information Officer, isolated cases, pero hindi kailangang talikuran, kailangang magkaroon ng hustisya yung mga naging biktima at yung mga pamilya. Maliban doon ay maging hamon sa bawat isa na magtulungan at magkaisa para maging mapayapa at maging maayos yung ating komunidad. Sa susunod na sesyon naman, ipatatawag ang direktor ng Provincial Police Office para malaman ang kanilang mga plano. Marinig natin at malaman natin kung ano yung mga plano nila para mapasawata yung mga problema ito. Kasi hindi lang ito ngayon problema, matagal na problema ito. So sa inaharap nating mga panahon, importante na alam natin yung gagawin, suportahan natin yung gagawin para sa pagpapaigting ng mandato ng Philippine National Police. So tayo, sa susunod na sesyon, asahan na yung imbitasyon at yung anyaya sa kanila ay sana mabigyan ng pagkakataon. Naniniwala rin ito na ligtas pa rin ang Palawan sa kabila ng mga nangyaring insidente. Alam ko na may mga pangyayaring ganyan, pero sa kabuuan ay ligtas pa rin. At ito ay kailangan nating mapanatili. Kasi although may mga grupo na gumawa nito at mayroong mga nangyaring ganito, tignan natin yung responsibilidad ng bawat isa. Kasi yung pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at paglaban sa krimen ay hindi lang responsibilidad ng Philippine National Police, hindi lang responsibilidad ng mga halal ng bayan. Sa huli, ang kaligtasan at kapayapaan ng mamamayan ay hindi lamang anila nakasalalay sa mga otoridad, kundi maging sa pakikipagtulungan ng mamamayan. Lynette de la Cruz, Alpha News, Philippines.